Hi hey guys! Good morning! Welcome back to our YouTube channel, Marjan's Garden. So ngayon guys ay gusto ko lang ipakita ulit sa inyo yung flower ng ating stinky dito. So ayan guys, so, ito yung pangalawang buds niya na open na. So nilipat ko siya dito para dito guys, hindi na ako magdidilig sa kanya kasi kapag umuulan ay naiinitan sila dito. So kanina ay nag ayos ako at nag na naman ako ng ano, ng arrangement sa kanila, kasi yung net, guys, ay ginalaw ko, yan, tinaas-taas ko, kasi kapag umakyat dito, guys, yung pusa, umakyat siya dyan, oh, kapag may net, so, kapag ganyan, uh, medyo malayalayo yung net, dito sa edge, yan, hindi pupunta siguro yung pusa, kasi natatakot siya kapag ganyan yung itsura, o, oh, yung barang ano, transparent yung makikita niya. So ngayon guys, mayroon pa akong ipapakita sa inyo na stinky. Na yung isa kong stinky ay nag-open na din yung flower. So mayroon din siyang bulaklak ngayon. So ang ganda niya lang guys. So kahapon to guys nag-open. o no, kasi ano, ang kahapon to guys nag-open. Ang baho niya kahapon, grabe. Tapos ang daming langaw. Ayan No. O, di ba napakaganda niya? So, kahit na mabaho, guys, yung kanyang flower ay uh, gustong-gusto ko pa rin siyang paramihin kasi napakaganda po talaga ng flower niya. Kaso nga lang, one day lang mahigit yung flower niya wala na. So, ayan yung look ng ating garden. So, dito, medyo naiinita na sila ng um, direct kasi, ano, nakataas na yung net. Yan, nakataas na. So, hindi ko lang, guys, masyadong itinaas kasi yung uh, mga agaboids ko ay, ano, kailangan magkaroon siya ng shade para hindi sila sunburn So, kawawa naman yung lipstick ko. Hindi niya kinakaya yung, ano, yung... Sobrang init. So, ayan. Dito kanina, nag-spray lang ako ng water dyan sa ating mga medusa, sir. And, nagpapausok ako. Ayan, guys. So, yung mga winalis ko. Tapos, medyo magulo pa kasi. Ayan, guys. So, oh. ayan. Nandito pa yung ating mga burrito. Ayan. So, ayan, oh. Ito, guys, yung nagawa ko kanina. So, plano ko na... Ah... Uh, etong part na to ay lagyan ko ng ornamentals yan. Kasi marami naman ako guys ornamentals. Yun nga lang kahit san san ko nilalagay. Tapos yung net, ang ginawa ko ay dito na lang siya. Hanggang dito na lang siya yung kalahati. Tapos yung kalahati ay pina ano ko doon. Yan. Pina ano ko dito guys oh. Pinababa ko. Yung parang pinahang ko dito. Kasi... Yung water niya kapag umuulan ay pumapa paganon So kapag iniisip ko kapag may ganito, baka yung water niya ay dito na lang din dadaloy, hindi na siya papaganon dito. So try natin kapag umulan titingnan ko pa rin kung ano ba yung magiging resulta ng ganyan na ginawa ko sa kanila. So ayan pinasok ko na yung ating mga ornamentals dito. Yan di pa rin ako guys tapos. Tapos dito banda nilagay ko yung ating aloe vera. Yan nasa labas yan guys na aloe vera na yan. O, oh, nasa na yan guys sa ano, sa initan. Kaya ganyan yung itsura niya, stress. Yan. So, pero ang laki-laki niya pa rin. Ayan. So, dito, dito ko nilagay yung ating ibang mga propagation. Ayan ano o, oh, marami akong mga ginawang propagation dyan. Tapos, marami akong ginawang, ano, mga niripat kahapon. Ayan, yung may mga niripat ako kahapon. So, yan yung ating mga propagation na iba. And then, yung iba naman ay ano, um, dati nang nakatanim. Pero ayan guys, mga top cut propagation ko yan. O, ito, kinalbo ko na naman ito. Yan, kasi nagpropagate ako. Yan sa, ganyan, sa, yan sa kulay pink na yan. Ganyan yung nilagyan ko guys. So, nandito yon banda. So, dito, dyan nilagay ko yung ating Fred ibis na malaki at yung Beltana. Tapos, ayan, ito yung dugong natin, banda. Tapos, doon sa ilalim niya, doon yung mga ghosty, at si uh, ayan yung variegated natin na si Supreme. So ayan dito, ayan siya guys. Ayan yung ating ginawa. So ito yung propagation ko ng fire storm. Ayan at ito yung ating stinky guys. So ayan o, dalawa yung flower niya tapos meron pa siyang isa na ano uh, mag-uupin soon. Ayan. Kaso lang guys, ang problema lang dito, napakaraming langaw kanina. Ayan no, may mga lumilipad-lipad na langaw. Ayan. Akala mo may patay dito kasi sya, sila yung pinupuntahan. Ito yung mga flower na to. So, ang ganda lang niya guys. Um, hindi gaanong kalakihan pero ang ganda ng color nito compared dun sa isa. Tapos mabalbon din siya. Ayan no. Oh. Hindi ko lang alam kung ano yung name lang ng ano na to, stinky na to. So, meron pa siyang mga flower buds. Ayan. So, yung dating namulaklak sa akin, yung nang unang namulaklak sa akin, guys, ay kinat ko. Ito yon guys. So, ayan, pinropa ko. So, yung mga ibang succulents yan ay tinanggal ko na para gusto ko ito, paparamihin ko siya, pupunuin ko tong pot na to na malaki. Ayan, pupunuin ko siya ng ganyan. Kasi nagagandaan ako, guys, sa flower niya. Uy ba diba guys, ang ganda. So dito banda nilagay ko yung ating uh, mother plant ng Biltana. Ayano, oh, puro na lang yan guys kinatan. So yung mga kinatan natin, na lumaki na naman yung mga babies nila oh. Ayano, oh, mga kinatan yan guys. Yan. Puro kinatan na lang yan. Tapos dito din yung mga uh, Biltana ko na propagation. Yan, yung mga kinat ko din dati. Tapos, yung malaki ko na na kinat dito sa mother plant na tinanim ko. Lumaki na guys. Ayan, kinat ko naman siya. Ayan, lumak nagkaroon na naman ng maraming babies. So, dito, hindi ko naman guys inayos yung ayos ko dito. Pero, dito banda, yon yung nilipat ko na naman. So, hindi pa nga to guys. Uh, permanent na ayos na to kasi magulo pa doon banda so inakit-akit ko lang kasi mainit na guys so mamaya um, uh, mag na muna tayo mag-ayos kasi mainit na and baka mamaya sumakita naman yung ulo ko. So, yesterday, uh, niripat ko itong ating ano, uh, ito, si raindrops, niripat ko sa pat na to. Oh. Yan, kasi gusto ko guys, kasi nasa ano to guys, nasa square pots na color pink. So, gusto kong ilagay na lang siya sa ganito para mailagay ko siya dito sa nainitan na. Ayan. Kasi parang nawawala yung kulubot niya guys. So, kasi nandun siya sa likod. May, may ano don, May shade net. So, ano. Hindi siya nainita ng uh, malakas na sunlight. So, hindi siya makareceive ng enough sunlight para lumabas yung kulubot ng kanyang leaves. So, dito naman nila. Dito ko, nil, dito ko na lang muna guys nilagay. Yung mga super bomb natin, yung mga nandyan sa taas guys na nilagay ko, binaba ko dito. Tapos yung mga dito, inakyat ko dun sa taas. Ayan, kasi dito, nandito na naman yung, ano, nandito na naman yung open. Yan, walang net. Kaya dyan ko nilagay yung ating mga caranculated lens para hindi mawala yung kulubot nila. So, napakahirap talaga guys mag-collect ng mga succulents sa may mga kulubot yan, mga carunculated na mga succulents. Kasi, Kapag hindi natin nabigay sa kanila yung enough sunlight ay hindi natin ma-achieve yung color na gusto natin sa kanila at yung kulubot na gusto nating makita sa leaves nila na yun yung nagbibigay sa kanila ng ganda. So kapag hindi natin yun guys na bigay sa kanila yung tamang sunlight na ano dapat nilang ma-receive everyday ay wala talaga guys. Pangit yung leaves nila. Yung bang parang walang ano kasi sanay ka makita sila na may ano eh parang may kulubot sa dahon. So, pag wala silang ganun, nakakasad kasi parang ang tamlay, parang ganun. So, ayan, maganda talaga sila kapag may kulubot. yan, So, ayan yung ayos natin dito. Ito, nilagay ko muna dyan, guys. So, ayan. So, pansamantala, yan muna, guys, yung gagawin ko. Hindi ko na muna ito gagalawin. Sa ngayon, so, sa susunod na lang kapag hindi na mainit. Ayan. So, yung ano ko pala guys, yung tawag dyan, uh, variegated titubans ko or apricot ay ayan. Neripat ko dyan. Ayan. Gusto kong ihang siya kasi, uh, ayan o. Ang taba niya pa rin guys. Okay pa naman siya. Okay pa rin siya hanggang ngayon. So, yung iba lang namatay nung kakaulan. Kasi pinaulanan ko yan guys sa labas. So ilang araw ko siya doon pinaulanan. So na overwater ata. Pero nabusog yung mga leaves nila as in naging butsog-butsog siya. So yun lang guys yung ating isishare ngayong araw. Yan yung pinagkaabalahan ko ngayong araw. So ayan o, naglagay lang ako guys ng plastic dito. Kasi guys, feeling ko hindi na to guys magawa-gawa. Kasi busy talaga yung papa ko hanggang ngayon. So yan na lang yung naisipan ko gawin muna. Yung Ganito yung ornamental sa gilid kasi ito uh, naman ng mga ornamentals natin ay gusto lang din naman nila yung shade yan ayaw naman din nila yung full sun kasi kapag full sun ay na sa sunburn sila so tamang-tama lang din sa kanila yung may shade net diyan sa taas tapos uh, kapag umuulan naman guys mababasa pa rin sila diyan kasi dyan bumabagsak yung water galing dito sa ating bubong Ayan, So wala tayong problema sa pagdidilig. Magkakaroon lang ako ng problema sa pagdidilig kapag tag-init. Yan. Yung, yung hindi umuulan kasi nagahakot talaga ako ng tubig dito. Yan. So that's all for today's video guys. Yan, I hope you enjoy watching at kung hindi pa po pala kayo nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, please to subscribe Merchants Garden and like and share. Also hit the notification bell para lagi po kayong updated sa mga susunod pa nating video na gagawin.